Hello mga kabansit! Ayun, welcome na naman sa aking vlog at andito tayo ngayon para sa ating insight ideas. Okay? Hindi tayo professional o dalubhasa para magbigay tayo ng information para sa Ielts. Ito lamang ay experience ko na nag-take ako ng Ielts at first attempt, ayun, nakapasa naman po. At ito, number 1 is identify your strengths and weaknesses. So, yung apat na category sa IELTS ay may listening, speaking, reading, and writing. So, listening, malakas ka. Okay? Sa reading, malakas ka. Writing, malakas ka. Pagdating sa speaking, mahina ka. So, i-brush up mo yun. Ito ay self-analysis o self-improvement mo para magpantay at magtugma yun. Pagdating ng exam, yun, plakado na at kayang-kaya mo na yon. Kaya, improve at identify your strengths and weaknesses. Kaya, yan ang tip number 1, okay? Tip number 2, okay? Study vocabulary, okay? Study vocabulary. You need to enrich your vocabulary, okay? You look up to the words you don't know, okay? Andyan si comparing Google, andyan si comparing dictionary. Yan ang mga nakatulong sa akin during my review in IELTS. Ano ba yung mga salitang hindi ko nalalaman na yon, yung mga matatalinghaga, yun ang mga vocabulary tulad ng ubiquitous. Ano nga ba yung ubiquitous? Ubiquitous is found everywhere. So, kailangan mong palawakin, enrich yung vocabulary. Ang laking tulong nun, lalo na sa category ng listening at reading. 25% yon pag nag-study ka ng vocabulary. So, always read and Google it pag hindi mo alam, okay? Tip number 2, study vocabulary. Okay? Tip number 3, okay? Read and read. Ayun, bakit ba puro lagi tayo naggaganon? Read and read. Kasi kailangan natin na ma-enrich uli ang ating pagbabasa. Kailangan natin magbasa. Magbasa tayo ng newspaper, magazine, dictionary, and books. Read the question clearly. Underline the keywords that will help find the answer. Okay? Skimming. Napaka-important na yan. You are not looking for details but just getting a general idea. Okay. Lagi kang magbasa ng mga books. Ayan. May mga applications sa iPhone o Android. Unlike sa akin, ayan, nagda-download ako ng mga sa reading, ayan, para ma-enhance yung reading ko during that I take in IELTS test. So, you need to read always. Ayan. Idagdag mo yan lagi para makatulong yan pag araw na ng test mo sa IELTS. Okay? So, read, and read. Tip number 3. Tip number 4, okay? Study the material, okay? You need to study the material. Ano nga ba yung format niyan? Familiarize yourself with the test format, okay? Tulad ng listening, reading, writing, and speaking. So, each of the tests have time limit. So, kailangan mo yan na mag-focus ka sa time limit ng bawat category ng IELTS tulad ng listening. Ayan, ang listening I think 40 minutes. Ang reading ay 60 minutes. Ang writing ay 60 minutes also. And speaking, ayan, 11 to 40 minutes yan. So, kailangan mong alamin yung mga details ng bawat isa at yung time limit, okay? For my case, 1 month of my preparation, ayun, everyday nagre-review na ako. At pagdating nung test, ayan, alam ko na yung format, alam ko na yung magiging scenario nung test na ibibigay sa akin. Kaya, napaka-important niyan, study the material, okay? Tip number 4. Tip number 5, okay? Mock exam, okay? Kailangan mong mag-practice ng IELTS everyday, yan, ng exam. Kailangan mong test yourself after review, everyday yan, what I need to improve, alam ba ang kailangan ko improve, saan ba ako mahina, okay, paulit-ulit ko sinasabi, kailangan mong
maging pantay lahat yan sa listening, speaking, reading, and writing. Hanggang sa pagdating ng final review mo at bago ka mag-test, ayun, kumbaga sa alam mo na yung mga gagawin mo during the test, okay? So, ayun, you need to practice with the sample test question. Tulad ng ginawa ko, ayan, may mga dinownload ako sa iPhone na speaking in Ielts, ayun. So, makikita na yon sa pag dinownload mo sa application, ayan, mag-upload lahat yun. So, ako, nag-download ako ng speaking kasi kailangan ko yon para maging ma-enhance yung speaking ko, ayun. So, napakadali nakita ko na magiging scenario ng speaking. Ayun, andyan yung may mga sample test, may time limit, ayun, naka-recorded doon, papakinggan ko yung boses ko. Ayun, so ayun, hanggang sa maging progresibo ang iyong pagre-review ng test. At pagdating ng exam, ayun, alam mo na, pag umupo mo pa lang sa mag-interview sa'yo, sa speaking yan, ayun, alam mo na yung gagawin mo. Minsan na itanong na rin sa akin yung nire-review ko, na itanong mismo doon sa aking actual na test. Ayun, so alam ko na yung aking mga sasabihin kasi na-review ko na siya. So, importante yon. Ang tip number 5 is mock exam, okay? Tip number 6, okay? Pay attention to spelling and punctuation. Ayun, ba't kailangan to? Dahil nasa category siya ng writing. Ayan, pay attention daw for the spelling and punctuation. Spelling is important in Ielts writing. You will be judged on your ability to spell correctly, okay? Using punctuation like commas, semicolon, colon, and exclamation. Lack of use of punctuation can change the entire meaning of the sentence. So, once na nagawa ka ng writing, ngayon, kailangan mong gamitin yung number 2, study vocabulary. Ayan. So, lalagyan mo ng palamuti tulad nung sa akin yung actual test ko sa Jeddah, ganon. Pinagawa ko ng test sa regarding sa email, ayun. So napakadali na sa akin yon since naggagawa na ako ng email sa Jeddah, ayun. So ginawa ko yon ng hindi naman masabi nating easy, pero nilagyan ko, what I did is nilagyan ko ng mga mouth-watering o vocabulary na kailangan kakaiba. So, kailangan kong alam ko rin yung sinulat ko, yung spelling. So, nag-focus din ako noon. So, kailangan ko ng lack of use of punctuation. Yun, dun kung kailan ako semicolon, colon, and exclamations. Okay? So, tip number 6. Pay attention to spelling and punctuation, okay? Tip number 7. Ayun, number 7 na tayo. Be persistent and focus, okay? So, persistent, keep on going. And focus. Ano ba yung focus mo sa Ielts? Ano yung ba yung goal mo, okay? So, focus in Ielts review, lagi kong sinasabi. So, take a practice test like listening, speaking, reading, and writing. Ano ba yung magiging format nung test mo? Ano ba magiging scenario? So, pagdating ng test ng Ielts mo, alam mo na ang magiging sagot nito. So, yun. So, napakadali na yun pag ni-review mo at lagi ka nagpa-practice. Ayan. Keep on going. What is your goal? Diba? Goal mo makapasa, unang take. Ayan. So, yun ang gagawin natin. So, para hindi naman sayang yung binayad mo. So, yun ang magiging focus mo. Persistent and focus. What is your goal to pass in IELTS? So, just do it in the right way. Focus and review and read a lot. Ayun, mga kapansit. So, tip number 7, be persistent and focus. Ayun, mga kapansit. Review lang natin. Okay, 7 tips how to pass in IELTS in first attempt, okay? So, number 1 is identify your strength and weaknesses. Ayun, saan ba ako mahina? Ano ba yung kalakasan ko sa format ng IELTS? Study vocabulary, okay?
kailangan ko yung mga matatalinghagang salita ng Ielts, okay? Read, read, and read. Ayun, lagi ako nagbabasa. Pag hindi ko alam yung salita, ginugoogle ko. Ayan, lagi tayo magre-read. Number 4 is study the material. Ano ba yung magiging format ng ating Ielts? So, una pa lang, hindi natin alam yung Ielts. So, mawawala na tayo. So, alamin mo yung format nung Ielts. So, study the material. Number 5 is mock exam. Lagi ka mag-practice ng exam. Kung saan ka mahina, okay, practice mo yon. Sa speaking, practice mo yon. So, lagi ka mock exam. So, alam mo yung magiging improvement ng test mo kung saan ka magpo-focus, okay? So, number 6 is pay attention to spelling and punctuation. Ngayon, ito yung sa spelling and punctuation, lagi tayong mag-focus nun sa mga sinusulat natin sa writing. Comma at saka semicolon paggamit. Ayun. So, pay attention to spelling and punctuation. Number 6 and 7, the last, be persistent and focus. So, focus ka sa iyong goal na makapasa ka sa Ielts in just one take only or first attempt. So, ayun mga kapansit, sana may bigay akong ideas sa inyo at na ibahagi ko sa inyo ang aking experience sa pag-take ko ng Ielts in just one take only. Thank you mga kapansit, at kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na po sa akin mga kapansit. Jubito Lares lang po. Salamat. Bye-bye. Thank you.